Okay, ayan. So, good morning everyone. Andito ako to show how to use Zoom. May mga nagre-request kasi kung paano daw gamitin ang Zoom, like to do video tutorial. So, ayan, lagyan natin ng background music. I hope mas malakas yung boses ko kesa aking music today. So, ginagamit ko ngayon ang phone ko kasi hindi ko siya maipakita kung paano mag-start kung gamitin ko rin ang Zoom. Okay, now, so I use both. So today, paano ba nakalagin ako? Ayan, nakalagin siya. Kailangan mo mag-login, for example, punta tayo sa Zoom. Ay, ayun, search mo lang siya. Okay, nandun na ako, di ba? And then, syempre, ayun na ang lumabas. Kapag nakalagin ka na, merong schedule meeting, andyan, join meeting or host sa meeting. Ang ginagawa ko lagi is host meeting with video on. Yan, makikita mo. With video on kasi kitang-kita mo yung sarili mo dyan. Open mo lang yung open Zoom meetings. Yan, nag-loading na siya. And andyan na. Ayan. So, sabi dyan, naka-record daw ang aking meeting. Okay, ayan. So now, ipapakita ko kung paano siya ginagawa. Paano ba ako nag-share ng screen? Yan lang, itap mo lang itong share screen. I think hindi to naka-record. Wait lang. Record. Ayan. Kailangan mong i-record kasi kapag andyan, hindi siya naka-record. Ayan. Record on this computer. Ayun, naka-record na siya. Ibig sabihin, masisave itong ginagawa ko na video. Later, papakita ko sa inyo. And then, share screen. Ayan lang. And then, ayun, naka-blue itong screen. Ibig sabihin, naka-share na yung screen mo. And don't forget na i-click itong share computer sound sa left side. Kung kitang-kita nyo naman, siguro clear naman siya. Medyo mahirap lang gumawa ng video kasi sa phone ko kasi magalaw. Wala akong tripod. Sorry. Okay, ayan, may kasama pang ubo. And share. Share mo lang. Ayun na. O, diba? Kitang-kita mo na yung sarili mo. Pwede mo yung ilipat kung saan mo gusto. Minsan nilalagay ko sa tabi ng camera para parang kitang-kita talaga siya. So, kitang-kita pati yung phone ko kasi ginagamit ko siya. So, meron sa baba, your screen share, you are screen sharing. So, ibig sabihin naka-share daw yung screen ko. Now, for example, may ipapakita kang, wait lang, paganito ako. For example, may gusto kang ipakita. For example, ipapakita natin yung aking channel. Okay, naka-play yung background natin. Ayan, shout out kay sino to? WBGEDM. Lagi kong ginagamit ang iyong ayun, so na-stop pala siya kapag wait lang, yung music natin. Na-stop pala siya. So ayan, kunwari, wag na lang tayo mag-music dito para wala nang istorbo. Para marinig nyo. Ang gulo ng kamay ko. Ayan, kitang-kita mo yung sarili mo. Then, kung, halimbawa, anong papakita mo? Papakita mo kung saan yung YouTube channel mo. Then, playlist. Last time kasi, ang pinakita ko is mga, geography. Okay, paano ba makikita kung ilan na ang mo? Ilan na ang subscribers tsaka WH? Punta ka lang sa YouTube Studio. Check natin. Hindi ko na-check kahapon kung ilan na ang nakuha ko. Okay, naglo-loading. Ayan, so doble ang video ko ngayon. Ang masisave yung galing sa Zoom kasi naka-share screen yung computer ko at itong sa cellphone ko. Sa cellphone, mas complete kasi kita mo kung paano ako mag-start, kung paano ako mag-login, ganyan. So, gamit mo lang yung Gmail mo sa pag-login sa Zoom. So, meron akong 1,050. Ay, nabawasan. Watch time hours. Kasi kahapon is 1,100 plus na siya. So, nabawasan na aking watch hours.
Okay lang yan, hindi ko alam kung bakit nabawasan. Okay. So, meron akong 5,000 views and 781 current subscribers. Sa YouTube Studio lahat ito mga kapatid, okay? And then yung mga kailangan ang gamitin sa madami kasi nagkakamali sa LS at saka sa sa mga videos nyo. Ito yung gamitin nyo, yung mga music ni YouTube. Kasi yan lang ang inaalaw niya. Ayaw niya yung mga may copyright na yan. Ang ginagawa ko dito, like I did kahapon, ni-record ko lahat, yung mga gusto ko, sa cellphone ko. And then, kapag nag-LS ako, pag gumagawa ako ng video, yun lang yung piniplay ko. So, ayan, ganito lang ang gumamit ng Zoom. So, I hope you learn something. And then, paano ba ayan na, yung paano pa siya i-end. Okay, stop share lang siya. Ayan, naka-record siya. Ibig sabihin, masisave itong ating video tutorial today. So, i-end mo lang siya. And then, end meeting for all. Ayun na, nagko-convert siya ng video. Okay, antayin natin hanggang matapos para sa ganun, makita natin kung paano siya i-save, kung saan siya makikita, kung anong folder. Pwede mo lang i-save sa folder mo, gawa ka ng folder na Zoom, ganyan. Andun lahat ang video na ginagawa mo sa Zoom. Kaya antayin natin, mabilis lang to kasi konti lang naman yung ginawa ko. So, habang magpe-play tayo. Sana kasi yun? History. Library. Okay, malapit na. Ayan, malapit na siyang ma-convert. Siya na rin ang nagko-convert. Yung nakakagandahan. Yung recording mo at saka yung video mo, siya na ang nagko-convert. Okay, ayan na siya. So, ang ginagawa ko, isinisave ko yan sa Zoom folder. Ayan. And then, i-check natin nasaan kaya. Kaya, ayan na. And then, i-rename mo lang siya. How to use Zoom. Okay, nasaan na siya? Ayun na, nasa taas na siya. And then, kung o-open mo yan, okay, ayan na yun. I-check mo kung tama yung pinagagawa mo. Okay, successful yung screen sharing. Ayun, nagsasalita ako. Okay, ayan na. So, ibig sabihin, nag-success yung ginawa natin. So, ayan, paano ba siya i-upload? Okay, i-upload na natin siya. Okay, i-upload ko to para na rin sa para na rin sa tutorial kung paano mag-upload ng video. Bakit napunta doon? Gusto kong pumunta sa open new tab. Bakit image naman yun? Okay, pwede naman siguro mag-upload ng kahit naka-music. Ay no, ma-stop pa rin siya. Kaya hayaan mo na lang yan. Okay, i-upload na natin siya. Asan na yun? Zoom. How to use Zoom. Pero ang papanoorin itong itong ginawa ko sa phone kasi mas kompleto ito. How to use Zoom, paano ba to? O, yan na lang ang title natin para mabilis. Sige, always, no, it's not for kids. Following. And public. Save.
Okay, so close na natin. Okay, ayan na siya, nagpa-process na. So ganyan lang mga kapatid. So ito ang i-upload ko itong nasa phone ko kasi mas kompleto siya. So thank you, I hope you learned something. Bye!